What's up? What's up? What's up mga homies? Hold up. Welcome sa new vlog ko ng mga G's. Maglalabanin ko ngayon dalawang masbate line. Kulay itim. Ito siya. Medyo pulahan. May kahabaan din to. Isa to sa mga gusto ko. At masbate rin siya. Leon to, parang leon to kung tawagin. Layunan to. Mahaba rin to. So yun lang. Shoutout ko muna kayo mga idol, mga homies dito. Basahin nyo na lang yung pangalan dyan mga homies. At dito. At shoutout ko na rin yung mga new vlogger ng G's na kagaya ko. Tuloy-tuloy lang tayo mga pare koy. Habante rin tayo. Sabay-sabay tayong aangat. Hindi ko sila kabisado. Sila Gagang Vlog, Johnny Hatake, madami pa mga homies. Support na din sila. Gaya ng pag-support nyo sa akin. Tsaka sa mga datihan na mga idol nating mga vlogger ng G's, sila Kadagit, si Gagambino, Galamayers TV, Kasunggab TV, Gagambinoy, si Jason Webb, si Tito Kasungay, Saldo TV, at si Dick Spidey na sumusubok na rin ng Spider Fight. At maganda yun. Idol natin yung mga yan. Ano pa hinihintay natin? Paglabanin na natin mga homies. Yo! Ito na mga homies. Nilabas ko na yung dalawa. Ito yung kulay itim. Kita nyo ba mga homies? Itiman to. Pero may pagkapula. Kita nyo sana. Yan. Haba oh. Hanggang dulo. Itong stick ko pang salmon nga to eh. Pero naabot niya hanggang dulo. At sa left corner ang layunan. Mas bata rin to mga homies. Mahaba nga lang. Parang mas mahaba to kaysa doon sa itim. Ito mga homies oh. Ito din. Ganda rin kulay na ito. Lakaling ko lang mga homies. Para ma-exercise sila sa laban. Galit. Isang kalabit lang oh. Laban. Lakatin muna natin. Para ma-exercise yung mga paa nila bago ilaban mga homies. Kung magpapalaban dapat exercise muna. Kasi galing sila sa tulog. Galaw-galawin lang natin. Ayan, para lumakad mga homies. Yung itim, nalakad ko na yun kaya okay na. Okay, ready na yun mga homies. Lalaban ko na. Ito, sa right corner, yung kulay brown na leon. At yung itim sa kabila. Start na to. Ayan ang eme-eme mga homies. Start na agad. Ay. Game. Uy. Ipinalitsin. Tulog. Game. Yun ang sinasabi ko. Tingnan na lang natin kung sinong mananalo. Ay naku. Palikodan yung itim mga homies. Ang bato ko pa naman yun oh. Ang haba kasi nung leon. Nako, binilutan na. Tandaanan lang oh. Paalala lang pala mga homies, di tayo nag-load. Natural conditioning lang ginagawa natin. Wala ano. Burrito ko pa naman to. Burrito ko pa naman yung itim mga homies. Pass game. Wala na. Ang kapal na ng sapot mga homies. Butas. Butas na yung tiyan. So yun lang mga homies. Nagustuhan nyo yung laban na yun kahit sandali lang. Like nyo na rin video na to at subscribe nyo na rin ako mga homies.
Magandang pagpapakondisyon lang mga homies para maganda rin ang laban ng mga G's. At bago nyo paglabanin, siguraduhin nyo munang nailakad yung mga G's nyo para na-exercise yung paa bago ilaban. Yun lang mga homies. Last game lang eh. Wala tayong magagawa para sila kondisyon. Yun lang. Thank you ulit mga homies. Peace out.